Baybayin naman natin to. Kung alam anong susunod nito. Baybayin lang natin yung mga daanan. Marami naman tayo makakasalubong kasi pahinga ngayon. Medyo nakakasalubong natin. Mga Japanese yung nakakasalubong ko dito, guys. Natural, alangan naman masalubong mo dito Pinoy. Nasa Japan ka, hoy! Wala pa akong nakakasalubong na ibang lahi. Ay, mayroon pala kanina, Brazilian yata yun. Mag-asawa, tas kasama yung baby nila. Tapos ako, bakit mag-isa ang baby na yan? Maganda kaya maglakad ikaw lang mag-isa, o diba? Dire-diretso yung lakad mo. Tapos pag napagod, pahinga, kain kunti. Okay? Ikutin natin to mga hanggang alas 3, alas 12 pa lang naman eh.